patay ang isang miyembro ng New People's Army na kinilalang si Wilhelm Sr. alias Lucky. Habang na-recover naman ng 83rd Infantry Battalion ang ilang matataas na kalibreng armas sa engkwentrong naganap sa Barangay Lidong, Presentasyon Camarines Sur nitong araw ng Biyernes alas 10:25 ng umaga nang makasagupa ng mga sundalo ang mga armadong grupo ng Platoon 2, Committing Larangan Guerrilla 1, Subcommittee 2 na tumagal ng 5 minutong bakbakan. Habang naiwan naman sa lugar nang nagsitakas sa NPA ang 4 na high-powered firearms, isang low-power firearms at 12 magasin. Kasama na dito ang mga dokumento, kagamitang pan-turista at mga kagamitang pang-personal. Nauna dito ay nakatangkap ng impormasyon ang mga kasundaluhan na di umano ay may nakita ng mga armadong grupo. Agad naman nagresponde sa nasabing report ang kasundaluhan ng 83rd Infantry Battalion at nagkaroon ng putukan. Samantala, kagad namang pigbibiripika pa ng mga sundalo ang sinasabing posibilidad mayroon pang namatay o nasugatan sa nasabi ng nagsitakas na NPA. Samantala sa panig naman ng gobyerno, walang naiulat na matay o nakasugatan sa nasabi ng engkwentro. Yan naman ang balitang Bunyog, Bicolandia. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Aabot naman sa 400,000 na iba't ibang sasakyan na hindi pa rehistrado ang minomonitor ngayon ng Land Transportation Office o LTO. Ito ang kinumpirma ni LTO Vehicle Operations Chief Glenn Mancera na kung saan pinaigting pa nila ang koordinasyon sa Philippine National Police, Highway Patrol Unit, HPG at mga lokal na pamahalaan para sa pagkakaroon ng mga magkahiwalay ng mga checkpoint para sa epektibong implementasyon ng no registration, no travel policy. Sinabi ni Mancera na ang nasabing kautusan ay isinasagawa sa buong bansa para mahuli ang mga kulurom at expire ng rehistrasyon na sa kasalukuyan ay tumatakbo pa rin sa lansangan. Siniguro pa ni Mancera na patuloy ang kanilang kampanya kontra sa mga unregistered vehicle para masiguro na ligtas ang publiko at road users sa mga biyahe nito. Yan ang ulat sa Bunyog, Kabigulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Ng hapon, Pebrero 4, 2024 na makasta pagdagongdong at pagyarig ang mga residente sa dorting bahagi ng Legazpi City kasunod ng pagsabog na may malakas na usok mula pa sa bunganga ng Bulkan Mayon. Ayon sa PHIVOX, nagkaroon ng phreatic eruption ang Mayon Volcano Summit sa nasabing oras na umabot sa 4 na minuto at 9 na segundo base man sa seismic record. Netala din ang Rockfall Pyroclastic Density Current o PDC at 1,200 meters tall plumb na napadpad sa southwest. Kaugnay nito, nagbigay babala ang PHIVOX sa publiko na mag-ingat at imantini ang pagiging alerto nito lalo na ang mga nakatira sa paanan ng Bulkan Mayon. Sa ngayon ay mantinido ang alert level 2 status ng Bulkan Mayon. Yan ang balita sa Bunyog, Bicolandia. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog.